Nakakatakot. Ano, itim na itim. Ayun ka. Puti ka na. You know, kulong-kulong na. Ano pa? Sulbong natin. Hey guys, what up, what up? This is Boy Tapyas, and for today's video, pupunta tayong ilog guys. Siyempre, pipiknik tayo doon. Kasi natsambahan ko yung ulo nitang malamig. So, gusto niya nang pakatay tong tong manok niya. So, let's go guys! Uy, muntik na. Okay guys, punta na tayo doon. Ito, hawak ko na yung manok. Napaka-edit guys. So talagang tirik na tirik yung araw. Yan, kaan. Parang wala si Gaylusak. Wala pa ata. Yun, yung kaldero dinala ko. Parang nakakatakot. Oh. Yan, yung mga paa. Kulay itim. Tapos yung balat din. Yun o. Itim. Sorry, kakatayin ka na namin mamaya. Sobrang init guys. So dahil dyan, maliligo muna tayo. May dinala akong shampoo. Kinat ko lang to guys. Okay, yung manok dito. Kulong ko muna dyan. So ito yung mga natin, sahog natin. So iwan muna natin dyan. Si Gaylusak kasi nakita ko naliligo dun eh. Maliligo din ako. Kasi mainit talaga. Arat, medyo na guys, medyo malamig na. Kasi nakaligo na tayo. Yun, fresh ko ulit. Mukha lang yung hindi. Yan na po si Gaylusak. Fresh ko din. Yan, namumulot pa ng panggatong. Ito na yung yung manok. Nasawsaw na natin sa mainit na tubig. Tanggalan na natin ng balahibo. Kita nyo guys itim na itim. Yan pati sa legs. Diba? Itim. Simula sa paa. Yan, legs. Kulay itim. Kulay itim. Di ba? Yan Tatang pala guys nagbabalat ng papaya. Yan. Si Gaylusak naman nandito, nagsaing na ng kanin. Ito. Ito guys itim na itim. Pati yung nyo, itlog. Yan, itim lahat. Malapit lang pala yung kasalan dyan sa kabila. Malapit lang. Walking distance. Kaya kung punta tayo. Kaya mo natin ito. Sayang lang yung handa natin. Pagkaiba ang kakain. May kinain ng kito yan, aso. Ito na yung papaya natin ilalagay. Si Gaylusak nagre-ready na ng sibuyas. Ginto. Si Tatang lilinisan na yung isaw. Kamali.
Malinis na. So antayin na lang natin maluto yung kanin. Then luto na tayo. Ito yung kamatis ni Guy Lusak guys. Oh, ganda. Parang kalabasa. Ang kikit eh. Diba? Banatan ni Guy Lusak. Yeah. Siyempre may init-init na guys yung palayok natin. Lagyan na natin ng mantika. Yan o. Tama na ba yan? O lagyan pa natin? Okay na. Ito na. Okay. First na ilalagay natin, painitin muna natin. Para mag-ingay. Gayahin mo si Paresting silencer. Marinig yung kapitbahay natin. Shout out kay Saka Paresting. maamoy. Saka maamoy yung mabagong luya. Yun. Baka maamoy pa yan hanggang dun sa kabilang baryo. Dun. Doon sa may kasalan. Doon sa may kasalan. May tugtog dun eh. May mga balsing ano dun eh. O yan o. Bawang. Sabay na natin to. Luya. Luya. Ayan. Huli yung onion natin. Ayan. Kung minsan, hindi lang tayo farmer, minsan chef. Chef pa. Matindi. Chef. Discarding Ilocano. Hindi natin ilalagay lahat kasi meron tayong baon na kamatis. Ayun. Ano? Diskarte. Lagyan na natin ng sili? Hindi pa. Huwag na? Sige, banatan mo. Sige. Ang galawang ano, Guy Lusak. Para mabango guys. May sili. Combo na to. Solid persa na yung dalawang ano natin, senior. Hindi pa senior. Dalawang alamat. Dalawang batikan. Ano, itim na itim. Ayun na. Puti ka na. Tagi isaw ng tang, Barsan. Lahat na guys, walang natira. Isaw, batik Ano, ko lagyan lang. natin ng kunting bagong o hindi na? Man. Pag-oong. May tagilan pa. Mabango. Siyempre guys, pag kami nagtitinola, nilalagyan namin ng yan, bagoong para sipsipin ng karne. Mas mabango, saka mas malasa pagka naluto na guys. Pangkawala din pala ng lansa to. Yan. Sarap. Talagang hari ano. Oh. May corona. Ang ganda. Tanggal naman na yung ano yan eh. Kaso lang itim. May manipis na balat. Yung pinakalabas. Diba itong kinatay natin ay gamot? Gamot sa gutom. Gamot sa nagugutom. Gamot sa gutom. Gamot sa mga walang pulutan. Gamot talaga yan. Lalo kung Yung may pulutan, wala namang alak. gagaling ako dyan, lalo pag ako'y gutom. Doon ulit kumuha si mga lods, si Guy Lusak ng tubig. Yan, doon malapit sa ilog. Bali, naghukay sila kanina. Yan, tapos itong niluluto natin. Check natin. Sarap. Ito guys, oh. Yan, natuloy na siya. Yan, bali, nasipsip na yung mga nilagay na rekado. Ang palasa. Bagoong ngayon, tapos brown na rin yung kawali. So pwede nang lagyan ng tubig. Yung kabil daw, atal-tagtan, imbat. So, yan. Okay. So, Bigay ka lang ng gusig na. yung pangsabaw namin, galing din sa ilog. Yung sa hinukay namin. Hinukay nila. Sarap na yan. Yeah. Tira, kasisid, Guy Lusak. Gaylosak. Gaylosak. Parang ngambot. Kulang pa. Dilaw. Sige, kakabay. Ano, wasang tapalang digom to ka. Hindi ah. Para dire-dire. Isa lang. Yan. Dilaw Palambutin na. natin. Dilaw na dilaw guys. Oh. Grabe. Palambutin natin. Kala mo may nilagay na seasoning eh. Nor seasoning. Ay, nor seasoning ba yun? Ay, broth cubes pala. Broth cubes. Nor broth cubes. Yan. Tingnan natin kung pwede nang ilagay itong papaya. You know, punong-puno na. Pwede na? Tira na. Kasi daw nakakapagpalambot din daw yung papaya. Yan. Wow. Daming isang bunga lang yan guys. Marami pa. Ang problema dito, tatatlo lang tayo kung paano natin ubusin.
Guys, lalagyan na natin tong tong daon ng sili. Tinikman na natin, sakto, masarap. Yan pa. Subuhin natin. Yan. Stick. Mas lalong sasarap na yan. Right. Guys, ano natin, lalagyan natin ng bagong yung kamatis na yan. Check natin to. Wow. Pwede na to. Woohoo! Ay, kakain na. Okay na yung kamatis. Kanin natin, no. Yo. Ito naman yung ano natin, tinola. Tinulatin. Umpisa na natin, guys. Okay. Umpisa nang kumain dahil gutom na tayo. Kain na. Tatlo lang tayo. Hindi ko lang natin may Michael yun. Ay! Tigig gaman natin. Ajay. Uy. Pudot ataka. Nandun pa natin sa tibagino. Sar. Yan o. Ang dami na ito. Himala pag naubos. Yan. Kunin natin yung may corona, guys. Baking. You know. Yan. Sarap, sarap, sarap. Pasti kata, kita mau video kayo. Kain na. Yummy. Init. Buhay probinsya. Laging masaya. Simple pero masaya. Yan oh. Ikot pa. Hahay. Unahin natin yung talbos ng sili. Sarap yun, guys. Wow. Init. Init. Sakto lang niya, dalo lang niya. Sabayan natin ng paa. Adidas. Dadas. Yun. Tapos yung matis natin. Sarap. Libo na test ng matis niya. Matis. Sili. Antay-antay na lang tayo ng isang buwan. Sigurado Pwede na. yung naunang bunga na yung kamaris natin. Pwede na. Parang hindi ko feel ko. Hindi kamayan. Init eh. Uy, nakakaya. Kakami na tayo, guys. Sarap talaga ng native. Lalo pag sa bukid ka kumain. Naiimas gaya mati pa. Tanari. Talagang gamot ano. Black chicken pati yung buto, guys. Itim. Grabe. Kaya pala ayaw nilang ulamin to eh.
Bakit kaya? Takot? Takot. Bitin mo. Uwi ang mapa. Gawin. Mga Korea. Pati papaya ng imas. May lunat na. Siyempre, manghang. Tubig guys. Banghang eh, oh. Wow. Yung isaw. Pinugsa mo di isaw lang? Tada. Hindi. Naman ito. Ipinil ko na. Kanan lang. Panalo. Sarap. Ito lang. Ay. Murog na yun. Nga. Nakabista ko na po ma. Panalo talaga yung ano. Panalo yung sabaw. Kaya yun. Ang kansa. Yan. May tiada na. Ini kulay black. Papaya. Of course. Good. Yummy talaga. Itim mo. Ganito pala ang purpose ng pinggan na to, oh. Apat yung sulok. Parang kanal niya. Oo. Kung naghigop. Budo. Yung mga tropa pips. Kaya inuulam nila ngayon. Sana ganito din. Baka laing. Galim na wala karbay. Lasang mo. Wala na, tapos na yung kakalan, ah. Wala lang sag. Wala nang tugtog. Wala lang sag. Yung utak sinisip-sip ko. Maya yung isang paa, guys. Bato ni, likod. Yun naman.
Banat lang. Ang dami pa oh. Ay, salamat. Tibitin mo pa doon yan. Yags. Yung taman yung sili. Yummy. Isa pa. Kaya pa eh. Ganda oh. Hmm. Ganda oh. Sarap. Log. Magyaman tingin po kita tigas na siya. Napulpulan niya iba na. Ay, salamat. Salamat sa Diyos na busog na walang gastos. Ay, nandun pala yung aso. Tuy! Danga, tuy! Dami na. Danga di aso. Eh, ano, Pangalan niya. da babae nga sa mga di balayo tayo aso yung walang danga. Sipuyang. Sipuyang. Ay. Nervous na saan. Huwag mo akong matawag-tawag na sipuyang. Hindi naman siya. Tinawag ko yung aso, no? Palamig tayo mamaya. Bigas? Ayan. Sarap. Uwe na bubog. Kaya pa guys. Kaya pa. Kaya. Laban. Ay, apo. Laban lang. Walang gagaw. Ayan, oh. Kaya papawisan na. Walang susuko. Sarap ng papaya talaga. Sakto yung papaya lo. Nanganyak ayaw pa. Pak naman tayo yan. Yan. Chicken wings. Nagapuam sika. Sika lino pulot. Enggak adun eh. Gini. Baka mo makita sa ngisinan. Bakit na pang sumura na yung panagawa mo yan? Eh. Ito mo. Hindi mo po mga singko na maturog. Tigas na. Pati ako, di ko na kaya. Buwasin na lang to. Nagpapawisan na. Diba? Suko na ako. Diba? Wah, bakit dito kan? Hindi nagalo Kupitin na. Karin sa mo lagi man. Kung saan nagayat kong mga gado. Ba pala pagka na rin ang inuulam mo. No? Ayaw na. Basta busog ako. Malinis. Nhắm, nasukan kan. Busog tayo guys. Siyempre. Ang sanging mo til Wala tayong ibang kasama. Tatatlo lang tayo. So, bala si Gaylosak kung mag-uwi o Ay, hindi na. dadalhin kay kay Anton. Anton na lang yan. Yan, pang Nang makapag-video kay tayo.
Totoy. Para marinig nila yung golden voice. Pada tayo subo mata may ada pilih. Ito na lang yung naiwan guys oh. Yan, sa kamatis. Oh, yung kanin, konti na lang natira. Yung ulam, marami pa, talagang hindi kaya guys. Ito, sa bagger namin. Buaya ba siya tata? Okay guys, yan. Nagpapahinga lang kami. Sobrang busog na busog kami. Laki ng tiyan no. Pati si Tatang. Yan, oh. Siya yung may pinakamaraming kinain. Tigas na nga eh. Oh, si Gay Lusak. Ako maliit lang yung sa akin. Abs yan, abs. Yan. So maya maya guys, pahinga lang kami tapos uwi na rin. Then yun, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa amin ni Gay Lusak. Yan, sa YouTube channel namin at saka sa Facebook page namin. Salamat po sa mga sumusuporta at tumutulong sa amin. Yan. So hanggang dito lang guys. Maraming salamat at ingat palagi.